Hindi, kikas daw. Nagulay mo. Tagpila gay, tag. 40 na siya. Oo, nanamig kibawi padulong mamiot ang Damolog. And I'm with English, with Kapoy. Medyo layo-layo din mo rin. Mamagkas din mo rin ang dito. Dahil may ilang friend pagpan lang. Against the light. Ay! Joke din rin. We're here. Ay, wala pa din. Hindi ka ma-picture of ikutin na niya makagila na yun. Hi! Hi, Mimi! Ha? Tawagin na lang siya. Hindi na lang sila mo dyan, Mark. Ina, dito. Wala ko yun. Siyuhan eh. Gilis na Mo. Wala na to. Ano ka? Balik, gilis pa. Magsakay sila. Gali. Dali, Mimi! Dali! Makauna sa entrance, guys! Dali! Waday siya kuwan. Magbayad mo ko. Kung magbayad lagi ko. Ano ba ako magbayad? Di ba, klaro ka kung pimples? Yeah! Ha? Picture ito sa land. Picture. Picture nina mo. Yay! Nanami! Hi, Caps! Hi! Mga pita! Dili ta. Umalis ako eh. Ikaw sa pag-ibig. Yeah, and we're here. Symbolic. Enjoy here. Sa hindi Philippines. Mamiss. Guys, so karong adlaw for the first na hot seat jud mi og human judge. Sige, nain na kayo na ikaw. Balik na. Di ba tatadagi? Premium? Lagi. Ikulong lang to. Ikulong manakana. Tulo raman. Dili man te. Ay murag nag-charge to siya di ay. Magsamarita ni. Yeah. And we're back yun, we're back. Uy, saan eh? Ato ding tulo. Totalo na yung totoo tulo. Bila kong dyan sa isa. No. For example eh, dyan. Sa pagsaka dere sa stage.
mga board judges, gagawin sa kanya. I can't stop loving you. I've made up my mind. Yes, I have to leave memory of such a lonesome time. I can't stop wanting you. I see that you are just live my life in dreams of yesterday. Oh, those happy hours yesterday. Dagang salamat o happy pista. Thank you. Ako sa tawagon ng mga katong mangantar pagkuha sa ilang consolation prize. Chari Chris Valiente. Chari Chris Valiente. Dani Abilia. Sotico Alvareco Jr. James Romero. Carl Kenneth Monteron. Oh my God. Di man di siya okay. Okay ra. Oh my God. Kumusta? Ima Garcia. I feel okay. Ronald Dunya. It's not easy. Hindi siya easy ba? Ali ang video. Ali na. Ayun, ito na oh. Hello, Barangay Kinapat. Malunggan, uy. Siya na diri ba kay nasib? Going to Don Carlos. Thank you so much for the Katanos family. Maraming salamat. Kinsa pa rin mo mga barkada din? Ay, akong barkada. Silang... Wala na nga doon. wala na nga to. Silang Irene May Pruta. I-mention. Mention ako. Hala Paluga. Kana. Si Pancho Paasa. Si Pancho Paasa. Ang katong si Y. Wala.
Bossing, si Mark Gunida, si Ma'am, o si Winston. Salamat kami rin doang lumbas. So see you. Dili na po muling kay. Uy, maro lagi ko. Bye-bye. Kanang deck sa Okay naman. Ay guys, maro kayo siya kay dito siya gusto maglingkod kay ang konduktor dito sa pamamahalos kay Puan. Wow. Oh my God, I hate kasi. Ma, mura ramig wala nakakuha. Ay, ito ulo. Kaya nagtanaw dito. Wala mo dyan. Tanaw, ang kakuyan aldo. Hindi magbabaga tag naong day kay mga baga tag naong day. Pero lingaw ba gid ko sa saon. Nalingaw ka nagwapo kay kadaraay. Pero nagwapo kay ka. Oh my God, how to be you po. Kablo ka nalingaw sa jud ko ay. Mo ginang giingon Naligaw po ko. Manatay mga nakaila pero bahala wa na kuan. Ba ako nakaila dito si Cover si Ronix, si Brian, Si Brian. Junmark, si O katong duha ka big boss. Mara. si Big Boss nga kuan daw malamion daw para sa iya. So, Wait na, uy. we will be right back. See you later. Bye guys. Update rati ka ha. Tungod ko to siyang gumagumba. Nag-video na today. Bye. Bye ka. Mag-imot sa kuro dito laing kayo. Ito na pa isa dito. Hindi lagi ko muapas. Bye ka.